epal na senior Mangkanor! Oye. Hi, good morning. Good morning sa Hello, mga... Labubu. Hello, I Labubu too. Mas gusto ko la baby mo. Galing talaga. Patay. Patay. Ikaw, mahilig ka ba kabisa sa Labubo? Hindi naman na totoo yun. May something yung labubong nabili ng nanay online. Oo. Talagang na-experience mo na sleep paralysis? Oo. Ako nga ganun din. Pag pagod, pag sobrang pero matagal ko na siyang hindi na-experience kasi nung inalis ko na yung mga jowang sakit ng ulo, hindi na ako nagsisleep paralysis. Yung mga lalaki. Kaya pala si Tita Nora tawang-tawa dito. Hindi naniniwala. Hindi siya naniniwala siya. Proud kasi siya sa akin. Hindi siya naniniwala. Sa bagay. Oo. Sa bagay. Oo, diba? Proud kasi siya na, wala na tong stress, di na to masisleep paralysis or bangungot in Tagalog. Kasi nga, si Tita kasi, pag nandyan yung ex na lang, sabihin yung ex. Kunyari siya na sleep paralysis. Patulog-tulog. Para ibigin. Ganun yun eh. Basic. Ikaw, nakaranas ka na ba ng sleep paralysis? Ako? Oo. Sis, naghabulan pa kami sa panaginip ko. Tumakbo, yung labubo. Yung labubo. Hinabol ko sa panaginip. Takbo na talaga takbo. pati yung labubo, pinagnanasaan mo. Maganda siya eh, maganda. Patay pa. Bagus ka talaga. Ikaw, Col. Ikaw mahilig ka. Sleep paralysis na experience natin. Nakakatakot nga minsan na parang hindi ka makagalaw. So ginagawa ko, bumabangon ako, then iinom ko na isang basong tubig bago matulog. Tsaka pag straight yung higa mo, parang... Tsaka yung dapa. Oo, yun. Kaya wag gusto ko dapa. Walang napaparilis sa, paralysis sa dapa. Gusto ko yan. Napaparilis? Paralysis? Iba yun sa'yo. Nag-release. Patay. Ganon. Pero ikaw ba, Tita, mahilig ka ba sa Labubu Dolls kung sakali? Hindi po. May magre-regalo kay Tanya at Chinita ngayong Pasko? Okay Labubu Dolls. Oo, Labubu Dolls. Pero ibebenta ko kasi sayang eh. Pero ang suggestion ko, wag ng staff ko, yung mga pera na lang. Marami sa Divisoria, Sasagutin ko agad pag Gcash, tsaka Pero yun, Labubu. Wala. Anong gagawin ko original yung Labubu. Parang Labubu ni Marian Rivera. Ganon. Kahit na Ba't siya nagagalit? Ba't ikaw na nagagaluan? Magalit ba ako? Pero ang cute niya. Nung Labubu? Nung senior. Akala ko yung bobo. Hindi makaintindi. Yung bobo? Yung Labubu. Naun, pero laki na mata. Nang Labubu? Yung bobo. Siyempre nangopya siya eh. Yung bobo. Yung Labubu. Sinabit sa bag. Yung Labubu? Yung bobo. Kailangan niya siyempre ng tutorial. Yung bobo? Yung Labubu. Kaya pala ako. Pero hindi original, pero pike yun eh. Yung Labubu? Yung bobo. Babalahibo. Yung Labubu. Yung bobo. Ang sarap pisilin. Yung Labubo. Yung bubo. Hindi makaintindi. Naiinis na ako. Yung bubo. Yung Labubo. Kinausap ko eh. Yung Labubo. Parang pareho pwede sa'yo eh. Kaya nagkaintindihan kayo. Yung bubo? Oo. Ganyan ka. Sa bubo. Sa Labubo. Ganyan ba ako? Bobo? Oo. Excuse me yung aking mga kamag-anak ay lahi namin Albert Einstein. Albert Einstein. Hindi bubo. Siyempre. Basic. Batiin natin yung la baby ng PCSO ng happy birthday. Si Sir Manny Wang! Oy, Sir Manny, happy birthday! Happy na birthday mo pa! Happy na birthday mo pa! Kasi naman tuloy. Happy birthday! Ilang taon ka na? Secret! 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 Secret? Birthday mo pa! Secret? Happy birthday, Sir Manny! We miss you! We miss
Bisyo Sir Manny, happy birthday. At sa lahat ng mga kabisyo natin nakatutok, standby lang. Baka kayo na manalo sa ating Love Knows No Boundaries. Totoo. Okay, Mama Belen, Papa Joseph na sa Busaon, Tagum City. Mga silingan naman rin sila, Tidona, nakatune in yan palagi. And mga drivers natin, standby lang po. Ayan, sa mga mahilig sa labubo. Hala kayo. Ay, di matotoo yan. Pag maganda yung labubo, akin ka. Perahin nyo na lang. Labubo, labibi. Labibi ko. Basic! That portion was brought to you by ACS Manifest. Dam na ang Pasko sa Love Radio. Basic!